May pasyente po tayo dito. Taga saan kayo ate? Wala po. Pula. Abang marami akong customer dyan sa Pula. Ano ate ang nararamdaman mo? Dito po, masakit. Masakit ang baywang. Pig-i, masakit na rin ang pig-i. May nagapang pababa. Yan po ay isyatika. Pag nakaupo pong gaya, nahirapan na kayong tumayo. Pero pag nakatayo naman, nakakadlakad na. Pag umupo ulit yun. O sige raw po, tayo raw po kayo. Uy, ito. Iyon. Huwag natindig. Kailangan ano mo muna. Relax lang. Gano'ng katagal na po yan? Ay, parang isang linggo pa lang po ito. Relax lang ang bagya. Na-check natin sa isa. Masakit? Wala. Wala. Sabi pag may sakit ha, para ma-repair. Okay, relax. Teka pa na. Relax. Sablay ay. Relax lang natin dito. Kulang padaan. Sa inyo. Okay. Sabi ko sa Facebook niya. Wow. Parang sarungan. Ano, parang takot ka pa eh. Hindi na masakit yan, masarap yan. Okay, relax. Meron din dito. Ay, alas 11 pa. Ayos siya. After lunch na yun. Alam nga. Okay. Relax. Down. Relax. Masarap yan. Paano ang katawan dyan? Lalaban eh. Kay kuya ka na lang lumaban. Nag-aatok na o. Pero sarap ano. Okay, relax. Okay, tayo. Lagay sa kwan, lagay sa bato. Dito lang sa tainga, sa tainga lang. Relax mo lang yung shoulder ha, okay. Papamang siksaro yan. Lunodong. Lang ka na, basta relax lang ha, okay, push ko ha. Okay. Wow. Saan natong din eh? Hindi naman natin napulsen yan, natin pa lang yan. Okay, relax. Okay. Yan, ganyan lang. Okay, ganyan lang muna. Yun na. Ipinrate ka na eh. Okay. Kalma. Di-4 tayo natin, di-4. Push natin na rin ha. Laki na fingers so. Masakit din yan o. Okay, relax lang. Okay. Okay, di 4. Push ko rin ha. Ibaba mo sa dito, ikaw magbaba. Okay, pag pinos ko yan, mataas yan. Diba? Okay na. Relax lang ate ha. Wow. Lumpa. Hindi na masakit ate yan. Lumpa. Sabi ah. Nahihilit at nahihilit ah. Gandang umaga po. Magkano po ang ano?
Huwag mo na i-con yung ganyan. May anak. Okay, relax lang ha. Kaya anong puhin yan? Sige. Mga parikot yan. Wala naman magagawa ng gusto yan. Saan kaliwa? Tapos natin, sakit yan. Aray! Aray! O, parang kang bulating na naasinan ay. Relax. Pagkado ng spinal ko. Oh, mga pa rin. Oh, pagkero. Oh, mas malaki rin. Okay, relax. Relax. Wow. Oh. Okay, tantahan na natin yan. Hindi naman na-apursa yan. Hindi, siyempre, apakiramdaman natin yung... Dito po, ma. Oo, isaw. Ano lang, no? Hindi pa yan. Pag dumaan tayo pababa lang, dumapalahaw ka rin dyan. Ako muna ito. Ano kayo sa Rojas? Sa Barangay Victoria. Hindi. Wala. Bakit? Ano lang? May ano lang po kami doon dahil mga may sub-office kami dito. Fish. Eh sino? Ah! Okay, relax. Hindi kami magkasama. Iba yun na. Ah. Ba't nga rin naputok yun? Naputok na. Yun, Yung ari ang nag-ano. yun, naputok niya. Yawa. Oo.
nangangalay. Nangihinay, digin na yan eh. Oo, wala nangangalay. Palakot na. Oo, palakat na eh. Bago pa lang yun. Matagal na, 13 years. Kain. Kilala ako. Matanda na eh. Kilala ako. Eh, ano Okay nangyari na na? sa atin ha. May kain din kami. Tagarohas yun. Si Mami Gain. Nasa Masakit. operate pa rin siya. Wala naman. Okay kami natin, ganyan po. Si Marvin? Oo. Oo, Kaya, pisa namin yun. Ate, relax lang ha. Lambot ang katawan ha. Si Marvin. Okay, relax. Si Kasi kung si ano, tingkal nyo. Tingkal nyo. Konsihal ng bayan si Marvin. Si tatay ay taga-mismo. Oo, ang lakas na. Pag malakas ang lagutok ay ano yun? Ipit-litin. Magipit talaga. Parang wala si Charo. Hindi doon may problema, parang kasakit. Okay, relax ha. Good kayo. May problema siya sa Oo, hindi na siya. Yan. Relax. Huwag alaban. Oo, yun yung kabila. Down. May disalign ka dito, litage, tuhod. O, relax. Okay, relax lang hari ha. Isa. Dua. Meron din din sa kalat. 6,000 kayo doon. Ayaw lang. May nakikita ako yan ako. Buntong hininga, 2 bisis malalim. Ay, sa kalapang meron ganyan. Meron. Ha? Sino? Pero pag Hindi na Ayaw. ganyan. Wala, bihira pa ng contraction na pagdum. Buntong na, kabuntingin na ka na. O, relax lang ha. O, relax lang din. Okay. Oh no! Oh no! Oh no! Taas palaki! Alas palakot Galing ka na. na. Ay, sagad na. Bago na ramdaman. Oh, tapos pa natin. Oh, ay, maya-maya, hindi pa tapos yan. Nalibag ka na. Oh, may ipit ka pa dito sa hip joint. Hindi pa tayo tapos. Oh, hindi. 4. Oh, mapapansin mo, hindi mag-ano na yan, mataas na yan. Natapos na po natin yung bunsiting kay ate. Ate, anong hindi mo nagawa? Umupo ka, ano yung mga hindi mo nagagawa? yung dampot, nakagayaan. Ay ngayon, nakakadampot na. Ayos na, walang nasabit. Hindi na lang. Oo, wala na. Oh, wala na. Nakapagsumba ka na. Ayos ah. Dati na may nagasumbong ako, hindi na makapag-magtanong. Ay ngayon, pwede ka na ulit magsumba niyan. Ngayon, siguro pwede na. Ayos, dahil si ate, masaya na. Minsan namin yun. Masaya. Ako yung si Mayor Baldos. Pero ate, masaya na. Masaya na mo. Legit. Dito, bago mo. Ayun ba, ano mo sabi sa mga viewers natin? Oh, dito na kayo magpaano. Nakakaalis talaga. Ay, iyak na ako kagabi. Oh, okay. Ay, sabi ko nga din pag ako'y nalugpo, dalawa. Ay, papunta kayo ate taga sa paglumpo kung kuano. Sige, thank you for watching.